Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at ng mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Patawarin tayo, kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo kami at pagbigyan na magkamit ng kaloob mong karagdagan upang sa maalab naming pananalig, pag-asa at pag-ibig, kami mamalaging tumatalima sa iyong kautusan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, napakita ang Panginoon kay Abraham sa Mamre, sa may sagradong mga punong kahoy. Nooy kainitan ng araw at nakaupo siya sa pintuan ng kanyang tolda. Walang ano-ano'y may nakita siyang 3 lalaking nakatayo. Patakbo siyang sumalubong, yumukod ng halos sayad sa lupa ang mukha at sinabi, "Mga Ginoo, kung inyong mamarapatin, magtuloy po kayo sa amin. Dito muna kayo sa lilim ng punong ito at ikukuha ko kayo ng tubig na panghugas ng inyong mga paa. Magpapahanda tuloy ako ng mapagkain para manauli ang lakas ninyo bago kayo magpatuloy sa inyong paglalakbay. Ikinagagalak ko kayong paglingkuran habang naririto kayo sa amin." Sila'y tumugon, "Salamat, ikaw ang masusunod." Si Abraham ay nagdudumaling pumasok sa tolda at sinabi kay Sara, "Madali ka, kumuha ka ng 30 librang arina at gumawa ka ng tinapay." Pumili naman siya ng isang matabang guya sa kulungan at ipinaluto sa isang alipin. Kumuha rin siya ng keso at sariwang gatas at inihain sa mga panauhin kasama ang nilutong karne. Hindi siya lumalayo sa tabi ng mga panauhin habang sila'y kumakain. Samantalang sila'y kumakain, tinanong nila si Abraham, "Nasaan ang asawa mong si Sara?" "Nandoon po sa tolda," tugon naman nito. Sinabi ng panauhin, "Babalik ako sa 1 taon sa ganito ring panahon at pagbabalik ko'y may anak na siya." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ating itugon, sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Sa poon natin. Yaong mga masunurin na sa iyo'y nakikinig, at ang laging ginagaway na aayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo sa lahat at bawat saglit, yaong gawang paniniray, hindi niya naiisip. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Kailanman siya'y tapat makisama sa kapwa, sa kanyang kaibigay, wala siyang maling gawa. Hindi siya nagkakalat ng di tunay na balita, at itinatampok niya ang matapat sa lumikha. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Hindi siya humihingi ng patubos sa pautang, at kahit na anong gawi, hindi siya masuhulan. Upang yaong wala salay, patawan ng kasalanan, ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay.
sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, nagalak ako sa aking pagbabata, ngayon alang-alang sa inyo. Sapagkat sa pamamagitan nito'y naipapatuloy ko ang paghahirap ng kailangan pang gawin ni Kristo para sa simbahan na kanyang katawan. Ako'y naging lingkod, ito nang hirangin ako ng Diyos upang ipahayag sa inyo ang kanyang salita. Hinirang niya ako upang lubusang ihayag sa inyo ang hiwaga na mahabang panahon na lihim sa maraming salit-sali lahi. Ngunit ngayoy inihayag sa kanyang mga anak. Inibig ng Diyos nang ihayag sa lahat ng tao ang dakila at kamangha-manghang hiwagang ito. Ito ang hiwaga. Sumainyo si Kristo. At dahil dito'y nagkaroon kayo ng pag-aasang kapiling ng Diyos doon sa kaluwalhatian. Iyan ang dahilan kung bakit namin ipinangangaral si Diyos. Pinaalahan namin ang lahat at buong linang tinuturuan ayon sa aming makakaya upang mahirap namin sa Diyos ang bawat isa. Sakdal at walang kapintasan dahil sa pagkipag-isa kay Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Salitang mula sa Diyos, Kapag isinasaloob at ay mamumunga ng lubos. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa kanyang tahanan. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda, kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ang larong wrestling daw po ay panglalaki lang at ito'y hindi pang babae. Hindi dapat daw pong gumigit na ang mga babae sa ring upang maglaro ng wrestling. Parang boxing lang yan. Nanalo ang ating pambansang kamao, si Manny Pacquiao laban kay Keith Thurman doon sa Las Vegas, Nevada, sa bansang Amerika. Sabi po nila, ang boxing daw ay panlalaki at ito'y hindi pang babae. Hindi daw dapat nakikipagsuntukan ang mga babae sa gitna ng boxing ring. Dapat daw ang mga babae ay laban sa mga beauty contest. At hindi dapat nakikipagsuntukan, wrestling, boxing. Ing obrang panlalaki, karen mong lalaki. At ing obrang pambabae, karen mong babayi. Ito po marahil ang nais ipabatid ni Marta kay Jesus sa ating pagbasa ngayong linggong ito. Lumapit si Marta kay Jesus at may sinabi siya sa kanya. Ano ang pabor ni Marta kay Jesus sa ating ebanghelyo? Sabi niya, Panginoon, maaari po ba ninyong sabihan naman ng kapatid ko na tulungan niya ako sa gawaing bahay? Sabi niya, sabihan naman po ninyo ang kapatid ko na tulungan ako dito. Sabi ni Marta. Walang ipinagkaiba itong mga pananalita ni Marta sa mga ganitong salita. Panginoon, Guro, Maestro, hinahayaan lang po ba ninyo na umupo makisama ang kapatid ko sa usapang panglalaki? Parang ganun ang sinabi ni Marta kay Jesus sa mga oras na yon. Ginupaboren me ba na ing kapatid ko makyabeya king pisasabyan na panlalaki o king obrang panlalaki nga namawari niti kang Jesus. Ang tanong, na paano ba si Maria na kapatid ni Marta, ano bang ginawa niya? Si Maria na kapatid ni Marta, naupo daw siya sa may bandang paanan ni Jesus at anong ginawa niya? Nakinig siya sa mga aral ni Jesus. Nakisama siya sa mga lalaking nakaupo doon. Umupo si Maria sa may bandang paanan ni Jesus at nakinig sa pangangaral ni Kristo ng Guro. Paalala lang po noon po sa kultura ng mga tao noon, mga lalaki lamang po ang umuupo kasama ang guro. Noon mga lalaki lamang po ang may karapatang maging disipulo. At ang mga babae noon, anong ginagawa nila? Nasa bahay lamang sila at hindi pampubliko ang pamumuhay nila. Nasa kusina lamang sila. Iyon ang trabaho ng mga babae noon. Yun ang kalagayan nila noon. Kanita ken mo pong bale, ken mo pong kusina, ing bilid at obra ding babayi. At kahit pa man din po sa templo noon, sa simbahan noon, nakahiwalay din po ang mga babae sa mga lalaki. At anong ginagawa ng mga babae sa simbahan, sa templo? Hanggang nanunood lamang sila. Patingin-tingin lang sila. Tahimik lang sila. Hindi sila nag-aaral. At hindi sila umuupo na kasama ang guro. Pero kabaliktaran po nito ang nangyari sa ating ebanghelyo. Kabaliktaran nito ang ginawa ni Maria sa ating pagbasa ngayong linggong ito. Umupo nga siya. Pumagit na siya. Nilampasan niya ang pagkababae niya. Bakit? Kasi nakisama siya, nakisalamuha ito sa mga alagad na lalaki. Si Maria ayaw magpahuli sa mga alagad na lalaki. Ito po ang dahilan kung bakit ang kapatid niya mismong si Marta ay nabigla nung makita niya si Maria na nakikisalamuha kasamang nakaupo itong mga disipulong mga lalaki, pati si Kristo. Siya lamang yung babae doon. Nakikinig siya sa mga pangangaral ni Jesus. Nabigla si Marta at hindi lamang po si Marta. Pati din po ang mga alagad na lalaki sa mga oras na yon, naniniwala ako. Pati sila naging balisa. Kibit balikat, may liswas la, may kailangan la, may kadeting lalaki. Bakit? Uling ating kasing binusal karela, babae ya.
Nakiramdam niya ngini, king tuturunan ning guru, ning maestro. Kibit balikat lang, naging balisa itong mga alagad na lalaki noong mayroong nakisama sa kanilang isang babae at nakikinig, nag-aaral sa pangangaral ni Jesus. Guro, hinahayaan lamang po ba ninyo na makisama ang kapatid ko sa usapang lalaki at hindi sa akin? Sabi ni Marta kay Jesus. Marahil ay naiintindihan po natin si Marta sa mga salita niya, sa mga katagang sinabi niya kay Jesus. Bakit? Kasi inaalala lamang po niya ang kapakanan ng kapatid niya. Pero ang ganda po ng naging tugon ni Jesus kay Marta. Anong sinabi niya sa kanya? Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Isa lamang talaga ang kailangan. Ang pinili ni Maria ay yung mas makakabuti sa kanya at ito hindi aalisin sa kanya. Wika ni Jesus kay Marta. Para bang sinabi ni Jesus kay Marta sa mga oras na yon na hayaan mo ang kapatid mo, Marta. Hindi mali si Maria sa kanyang pinili. Hayaan mo ang kapatid mo. Hindi mali ang kanyang pinili. Napansin ninyo, ikinatuwa pa ni Jesus ang ginawa ni Maria. Pinahalagahan pa at binasbasan pa ang ginawa ni Maria. Binasbasan, pinahalagan ito ni Jesus. Para sa kanya, para kay Maria, hindi lamang siyang hanggang pangkusina, panglangit din siya. Para kay Maria, para sa kanya, hindi lamang po siya isang tagaluto, isa rin din po siyang disipulo. Para kay Maria, hindi lamang po gawaing bahay ang alam niyang gawin, kahit din po ang pagkilala at kaalaman sa Diyos, tinatarok niya, inaalam niya. Ano pong mensahe nito sa ating lahat? Simple lang po. Si Maria ay simbolo po ng mga mabababang tao na pilit minamaliit ng pag-iisip nating nakaugalian at ngayon gusto niya na ilaki niya ang kanyang abang kalagayan. Maria simbolude po ring mga lati at lalatya na ning kaisipan akaw galyanda mo nangeni burina dahagulya ngeni burina ing tumasya kalupada reting alagad alalaki mo naman. Paalala lang po, alam po ninyo, sa harapan ng Diyos, walang diskriminasyon. Sa harapan ng Diyos, wala siyang hinihiwalay sa atin. Sa mata ng Diyos, pantay-pantay lahat tayo. Sa mata ng Diyos, pare-pareho ang ating pagkatao. Kaya't sino man po sa atin na pinapahalagahan niya ang sarili niya, tulad ni Maria, sino man po sa atin na pinapahalagahan niya ang pagkatao niya, babae man yan o lalaki man yan, bata man yan o matanda man yan, makasalanan man yan o mabuti man yan, sino man sa atin na pinapahalagahan niya ang kanyang pagkatao, siya ay isang disipulong nakikinig kay Kristo. Siya ay umuupo at nakikinig kay Jesus. Ipinupwesto po sa gitna ng Diyos, ipinupwesto po ng Diyos sa gitna yung mga taong pilit minamaliit ng iba. Sino itong minamaliit ng iba? Yung mga itinatabi, yung mga may sakit, yung mga mahihirap, yung mga mahihina. Itinutuwid po ng Diyos ang ating makitid na pag-iisip. Makitid na pag-iisip, halimbawa, iniisip mo na wala kang kwenta dahil babae ka o dahil mahirap ka, iniisip mo na wala kang halaga, bakit? Dahil kawawa ka. O kaya naman, iniisip mo na itinatabi ka dahil hindi ka natapos sa pag-aaral mo o wala kang trabaho. Alam po ninyo, ang sino man po sa atin, ang taong hindi nagpapaapekto sa pag-iisip na nakakababa sa pagkatao, ang taong yon ay tulad ni Maria na pumagit na sa ating pagbasa. Ang taong hindi nagpapaapekto sa pag-iisip na nakakababa sa pagkatao,
siya ay tulad ni Maria na isang tunay na disipulo sa ating pagbasa. Sino man po sa atin ang pinapahalagahan niya ang kanyang sarili, ang kanyang pagkatao dahil alam niyang ito'y galing sa Diyos, siya ang makaririnig ng totoo sa siwala ng ating pagbasa. Ano kasi ito? Hayaan mo siya. Hindi mali ang kanyang pinili. Tumayo pong lahat. Sumasambalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santang Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, naog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, dumulog tayo ngayon sa ating Ama upang malugod nating maisabuhay ang kanyang pag-ibig nang sa gayoy magiliw at mabuti nating mapakitunguhan at mapaglingkuran ng ating kapwa. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang mga namumuno sa simbahan at sa pamahalaan ay makinig sa Panginoon at matutong maglingkod ng may kababaang loob. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang mga naglaan ng sarili para sa pag-aaruga ng kanilang pamilya o paglilingkod sa mga may sakit, mga mahihirap at mga may kapansanan, ay matutong maglingkod ng may kagalakan at pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang mga naliligalig at abalang-abala sa maraming bagay sa tahanan o sa hanap buhay, ay matutong unahin ang higit na mahalaga sa buhay, nang sa gayon ay hindi sila mapagal ng walang saysay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Upang matagpuan natin ang habag at kabutihang loob ni Kristo sa pakikisalamuha natin sa ating kapwa, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama po rin natin sa ating mga panalangin ang mga intensyones na ito para sa kaarawan ni July Dalay, para sa natatanging kahilingan ni Evelyn De La Rosa, Neil Aldrich Yap, Carl Derek Somayo, Fidelis Deo Tamin, Lawrence James Juco, ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, ng St. Jude Village Officers and Homeowners, para sa mabilis na paggaling ni Noel Gotus, Kina and Cassandra Gotus, Anita Chodin, Baby Liam Gabriel, at lahat ng kamag-anak at kaibigan naming may sakit, para sa kaluluwa ni Norma, Maria Virginia, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Amang mapagmahal, dinggin mo ang aming panalangin upang maging sensitibo at bukas kami sa mga nangangailangan na sumasalamin kay Kristong nabubuhay at nagahari magpa sa walang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapiglumaban at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahaing ipinagutos noong araw ay iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng iyong mga lingkod at basbasan mo ito ng kabanalang gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong kagandahang loob kami iyong ibinukod upang iyong maitampok sa kadakilaang mong lubos. Kahit na ikaw ay aming tinalikdan dahil sa aming pagkasalawahan, gumawa ka pa rin ng magandang paraang may manguna sa amin para ikaw ay balikan. Kaya't ang iyong minamahal na anak ay naging isa sa mga taong hamak upang may kapwa kaming makapagligtas sa aming pagkapahamak at pagkaligaw ng landas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin."
Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Noong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumainyo rin. maghangad at magbigayan ngayon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Yesu Kristo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Announcement. As it is the third Sunday of the month, our collectors, the Companions of St. Jude, will go around again for a second collection for the Phil Mission. The proceeds are intended for the mission endeavors of the Catholic Church here in the Philippines for its training programs toward making a thriving church for everyone, as well as reaching beyond its own confines to proclaim the gospel to all. Thank you. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mo kaming pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo at hingin natin ang patuloy na pagpapala at pagbabasbas ng Diyos. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong magsikap, gumawa ng kabutihan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa kayo ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.